ho, ho. Sige. Yan, kunyari maaga pa. Hindi siya makatayo. Mali naman yung anak ko. Say ho. Say ho, ho, ho. Kuya, si Rain. Nalagaan mo na si Rain. Oh, bit na bit. Mamaya na ka nga. Alagaan mo muna si Rain. Call Rain. Love mo si Rain. Ayan, Yossi. Love mo si Rain. Love mo daw. Kick mo si Rain. Joe. Say ho. Tayo. Jok, jok, jok. Jok, jok, jok muna ka. Joke, joke, joke. Nasaan ang nose? No, no. Sarap. Nasaan ang eyes? Sarap. Nasaan ang eyes? Nasaan ang mouth? Where's the neck? Where's the ears? Yay! Where's the cheeks? Where's the tummy? Kaman, sige na. Kaman. Where's Rain? Where's Rain? Rain. Si Rain naman, tingnan mo. Kawawang kawawa yung tsura. Ginising niyo. Ikaw din. Ikaw din. Say ho, ho. Say ho, ho, ho. Sasabihin niya rin naman. Ha, ha, ha. Tingnan mo yung muso. Oh.